Hello, good morning to everyone, no? So, welcome back to my channel. So, for today vlog, punta tayo ng Karama to attend a golden birthday sa akong one of my kababata and friends. Punta tayo ng Karama. Samahan niyo ako mga iring banbanon. Tara na, let's go. Let's eat and party. Kadiri karon sa Karama no kay birthday sa akong friend. So, ato siyang pangutan natay question and answer mga iring banbanon sa iyang birthday wish niya mga iring banbanon. Hello ma'am, unsa imong wish karon sa imong birthday ma'am? My wish for my birthday is always good health and stay safe every time that we're going to around Dubai and visit with friends and always keep always distancing and enjoy life Darna! during the wala ka black and day. Tapos ano pa yung eksena? Sige, ito ba show? Preparation sa birthday celebrant. Among principal in town mo, retire na. Yes. Oo man kay winter time naman ma'am. What ay classy. Wait na si. O sa babaw na ni the rest. What classic sunset. Mga decoration ang Why suga? hello, happy birthday to me. Thank you everyone to celebrate my birthday, golden birthday. And I love you all. Thanks for the love and stay safe and healthy. Enjoy. Love, love, love. Oh, diba? So mga iring banbanon nag-prepare mi sa among debotya pa no. Devo mo ron ni Josefa among iyaan no, ang principal namo. Principal namo sa Puan University of the Pachucho, no? So mao ni siya preparation namo onya mga iring banbanon. Oh. Mercy of apritada na. Yeah? Chicken, pork, apitada. Chicken, pork, apritada, mga iring banbanon. Lamian kay ni siya mga iring banbanon. Mo ni siya ang chef cook sa dimsum before. Oo. So, na siya pagka Chinese version ni siya mga iring banbanon. Si Lisa sad, nagpahipi siya, naghimo siya og kuan. Balon di pakurog. Na. Ayan, nagbalunan. Birthday sa among iyaan nga si Josefa, no? Wish ko lang sa imo Josefa, stay young, stay healthy, and stay pretty and beautiful. Yay! Ma'am, humok na kayo mo kuan. Para kung tayo. Para asan siya para Lechon kawagi. lechon kuan. Uy, grabe. Chok karahay. Chok Dami kawali. ang bakal. Happy Fiesta, happy birthday. Humok na kayo siya, ma'am, no? Grabe. Piti. Piti-piti ang kawari. Yeba! So, lapuan na siya ang manok. Muna siya, Kon. Di-vlog ka, yan. Sa natulutoon, kilala ni siya pabukalan,
Butang ang mga seasoning para di siya langsi. Makuha niyo siyang langsi. So, lamig Wala din ang siya. langsi para di kaon ni mo lamig siya. Correct. Lotong Lutong disda bisda. Perfect. sa birthday girl. Kisang birthday ni host? Wonder Woman. Wonder. Ano ni Batson? Hindi kami nagbaon. Baon na daan. So, pwede na siya daan ang imong potato, carrot, Oh, ito na siya. Para namin siya presentation. Yan. So, kana imo nang butang sa... Oh, so gibutang na siya. Ano sabi? English o Oh, Tagalog? sa punsa. Ah, okay. Ato na giputang sa pan. Ang pan kasiga na siya. Kay O na siya. So, ipot the ingredients. Salt. This is salt. So, sa Bisaya pa, asin. Asin. Gikan sa dagat. Then, black pepper. Ngayon kita ko siya black pepper. Dili man siya black. Pero na siya something black gambay na. Bisibisihan lang mo. Gablag na ni Dili Irby. Kaya ako bisibisihan na pod ko. Oo. Samok sa ko. Tag kuan, vinegar gamay. Pakita mo na ang isa. Putay nag vinegar good. Kabalo mo guys, putay nag vinegar kay kung na siya maka untang sa langsi good. Naka unsa man na siya. Iya mo na siya ang bilips. Butang na good, bisag duha lang ka buok. Ano lang ba? Duha. So after butang na to gamay nga Madichucho. manichucho. Ay, ibulga ka. Bawa na to mga timplada yun. So leave the chicken. Alter and boil. Mga 30 minutes lang. Ang chicken na lang yan. Mix na ito ang carrots o patati. Para mahumok siya. Hindi kayo para magpuwag na siya. Guys, para Ang isang kawali na siya. Yeah. itong kawali na siya guys. Natin nang i-slice into small cubes para tatawon ang tanan. Kag imo nagkugiwa, di ka tawon uban. Muna siya ito. Tama rin siya. Isang kawali na lamig kayong sauce na made in Macau. Makaw gini among sauce. What? Ano siya para press? Na-appeal. Mao gud siya nga kuan Dios kana nga dugod ko Dios mo gud na siya ito mo gud na siya nimo kay awa ko mo kay ang kanang gid siya ito mo kana na di wa siya maluto kinahanglan gud siya nimo pa ito mo para luto siya kung kanang dugod ka Ano nga siya? Chika pinagdag. kan dugod ka ba nga usa ka adlaw buwa kayo mga 3 days 4 days after mao na ni siya kuan na Ano yan? Ala ha? Ang mga babae ha? Basta pero ni mo kuan gyud ko gyud mo kinahanglan sa primero pag gyud na puwag gyud kay na siya kinahanglan 3 days 4 days man inano yun Pero hangat magid ka. Parang tanaw tas kuan. Mo na ni siya. Yan kami ba yun? Ang Birthday celebrant. Hi! Happy birthday! Thank you very much for celebration of my birthday, golden birthday. Kanda na skwalo. Yaan, sana yaan. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Oh, Sabay, sabay yun. Wish.
Pag ilagay mo na sa Kailan rito, pa sa matigas salita siya. ay Doon mo ano? malalaman kung anong ano. Kita mo Ano dito. masarap? Ses. Kunin mo na yan. Tapos na siya, Sed? Don't be shy. Okay. Hindi, wala po. Another Yeah. again. Another again. Pwede tayo mag-negosyo dito. Happy birthday, Mother Sasha. I wish you good health. More blessings to come and especially love life. Okay, labi na nagkagor na tanong. Hindi na tumalikayan nga dapat natin hinigugma sa atong isig kakiliran. So, manghinaot ko nga tagaan ka sa Ginoo niya na. Pero at the same time, good health. You cannot do anything without your health as well, right? So I love you, Mother. Hopefully you have a good one and be blessed. Mwah. Happy birthday, Yasipa! Love you! Wish you the best! Yot, sticker ka sa mga kikilo, ha? Yeah, Kaya asa pa? mapuad ka, na ba? Wala. Amping yan. Keep safe, yeah. Enjoy life, mga Happy birthday, Joseph. Joseph Mendoza. I wish ko, Kape, awis na ko nga wisdom thought nga kanang long life lang yung long tsaka life mo kanang imong sitwasyon karon okay di ba kaysa una di ba good luck lang ang ako lang happiness okay. Hey, Mama. Wish you all the best and happiness. And more birthdays to come and papas. Happy birthday sa aking pinakamaganda kong friend, Miss Shazha Padilla, also known as Jamaica. Labi na loka, nakakaloka. Anyway, my wish is good health always, as always, and take care of yourself. Amping palagi sa mga booking, kay mga suli. And ayun lang. So ilaglag natin. Sa kasakit o puno sa kalipay. Ichika mo. Ilaglag natin! Once again, thank you and happy birthday, Shazha, and all the best, good health, and stay young and beautiful with your heart. Thank you so much and God bless to you, Shazha. Ichika mo, ilaglag natin. Puno sa kasakit o puno sa kalipay. Shalala BANGBANG. Bye everyone and thank you for your watching my YouTube channel. Bye!